Just go Ingrid, si Lindy. Oh, ganda ng view guys, oh. Asa mo din? Ano, na opisina? Ano ba yung signal diri? Unique sa ilang ko ano? Mura ka. To? To, dahil ko no eh. So, kahilay marami eh. Kuan na mabuburan los noan. Tanaw dito yung mga taas. Ako yung house training room na sa kayo pa ka. VIP lounge. Hindi ko pa house training. Ano sa mga tingin? Alas. Alas. Ganda ito guys. Indo tag may terrace na rin. Ganda ng lugar guys. Indo ta pa-picturean rin yun. Ha? Indo tayo view. Indo tayo pa-picturean. Tingnan mo guys, ang ganda ng Cebu guys. Oh. Ito ang Cebu. Indot kayo nirong gabi eh. Ito guys, ang Konsolasyon, Mandawi at Liloan yung makikita mo. Oh, oy. Kaya mo tutok ka? Believe you ko na uban ka na mo tungtong bitaw ka na maglatay-latay ka tong sa wirings ba? Kung tag-as kista na ogdi ka na sa globe bitaw. Kanang oh, mental sad. lesson na eh bitay ka. Dede ako tiil mo manguan ang cool. Kiting nimo ba no? Murag mo minhod. Maghigot lang ba? Oh, lagi niya hangin-hangin pa. Mental ba niya? Ikasipyat mo gamay. Lapu-lapo naman na no. Okay, so tingnan nyo. Yan. Bandang si kuan guys, Lapu-Lapu. Yan, Lapu-Lapu na yan. Lahi na guys. 1980. So ay mga atop taas na kayo ng third floor. JP Morgan. Ano? Mga building doon na kayo. Itong Mountain View guys. Oh. Salamat guys yung panonood. Magandang araw sa ating lahat.